Praise God, praise God. Magandang gabi po sa ating lahat. Good evening everyone. Luzon, Visayas, and Mindanao. Narito po tayo, first Monday of February. At ngayon po, bago tayo muling maglingkod sa Diyos, magbigay ng parangal sa Panginoon, before we give the honor and praises to our God, may I read to you in 1 Thessalonians chapter 5, verse 15. See that no one repays anyone evil for evil, but always seek to do good to one another and to everyone. Verse 16, rejoice always, or rejoice evermore. Pray without ceasing. Give thanks to all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Praise God. Napakaganda po mga encouragement ni San Pablo according to Saint Paul sa kanyang sulat sa taga-Thessalonians. Sabi niya, tignan nyo na huwag kayong gumanti ng masama laban sa masama. Kung may gumawa sa iyo ng hindi tama, sabi ni Paul, huwag mo siyang gantihan na masama, but always seek to do good to one another and to everyone. So let us always seek to do good. Lagi tayong gumawa ng mabuti sa isa't isa sa ating kapwa. Huwag tayong mag-isip na masama, huwag tayong gumawa ng pangit. Dahil kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, kung ano itinanim mo, ay siya mong aanihin. Kaya ang sabi pa rin ni Paul, rejoice always. Lagi kayong magalak sa Panginoon. Lagi kayong manalangin. Magpasalamat sa lahat ng bagay sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo. Brothers and sisters, sa lahat puro ng mga pangyayari, sa lahat ng mga kaganapan, our hearts must always give thanks to the Lord. No, we should always give thanks to God because this is the will of God concerning us. Ito po yung kalooban ng Panginoon. Kaya nga, anuman ang nangyayari sa atin, anuman ang mga natatanggap natin na mensahe o kapahayagan mula sa Diyos, ay magpasalamat tayo sa Panginoon. And one of the characteristic ng isang Kristiyano ay sabi roon, always rejoice. No? Lagi po tayong magalak sa Panginoon. Kaya anuman po mga pangyayari, let us always rejoice before God. At let us always give thanks to the Lord. Kaya nga po, nagpapasalamat po tayo kagabi po. Last night, ay nag-open po tayo ng ating worship service dyan po sa Valenzuela. Thank God sa buhay po ni Brother Hiner and Amy Dudas. At siya po ay kapatid ni Pastora Jonalim Dudas Alba, dyan po sa Calapan, Mindoro. Ito pong si Brother Hiner. At naroon po marami pong mga umaten. Kaya salamat po sa kanyang pamilya, kay Princess, kay Precious, kay Pauline, at kay Prince, ang kanilang bunso. So kaya lagi po tayo nagpapasalamat sa Panginoon dahil ito po ang kalooban ng Diyos. Kaya sa lahat po ng nakawatch, dyan po sa Alaminos, salamat sa ating Pastor Jan, Pastor Gab, Pastora Maribig, sa ating mga workers dyan, Sister Bernadette, Brother Jarwin, ang mag-asawa, Sister Cha, no? Ang ating mga kapatiran po dyan, kay Brother Bobby, ang ating coordinator, and time will come, he will become a J. Blue Pastor, at dyan po sa Mindoro. Salamat sa Panginoon dahil patuloy pong nag-go-grow ang gawain po natin sa Oriental Mindoro. Ang ating makapastoran dyan sa pangunguna ni Reverend Virgilio Santos, Pastora Jonah, Pastora Evelyn, Pastora Vicky, Pastora Merla, Pastora Leia, Pastor John, and Pastora Irene. So thank God sapagkat ang gawain po ng Panginoon ay patuloy nyo pong pinagpapala at pinalalago. So kaya salamat sa Panginoon sapagkat napakabuti ng Diyos. Kaya nga pinapasalamatan din natin ng Panginoon ang ating kapatid na napakabukas ng puso, na very supportive dyan po sa gawain natin na binuksan sa Alaminos. Kaya po yung ating pastor ay doon na po sila, I think lumipat po sila ngayon sa ating pastoral house. No po, na doon po ay pagpunta namin dyan, ay doon na po bibisita tayo sa ating magiging worship center dyan po sa may Alaminos. So salamat sa ating Panginoon dahil nga He will provide. He is the great provider.
ng ating pong nirentahan na house doon para sa ating Pastor Gab. Kaya salamat sa ating pong kapatid na yon na talagang napaka mahal at very supportive ang gawain ng Panginoon natin diyan. So thank God. Amen. Purihin ang Panginoon. Kaya let us always give thanks to God. Let us always pray and thanks to God. Kaya hallelujah, magpasalamat tayo kay Lord, magpuri sa Kanya, pasalamatan natin ang Panginoon. Yes, Lord. Thank you, Lord. Salamat, salamat. Dakila ka, Panginoon, kay buti mo. You alone is worthy to be praised. We are here to serve you. We are here to praise you. Lord, to serve you, Lord. Hallelujah. O, purihin ka, Panginoon. Sinasamba ka namin. Pinapasalamatan ka namin. Wala kang katulad. Dakila ka. Luwalhatiin ka. Panginoon, wala kang katulad, Panginoon. Father God, tonight, we are here, Lord. We come before your throne of grace with a humble spirit, with a humble heart. Lord, continue to sanctify our hearts by the Holy Spirit, by your blood, Lord Jesus. And as we praise you tonight, as we give you thanks, Lord, may your name be exalted, be glorified. Once again, visit us, Lord, by your presence, O God. Lord God, we promise that your holy name be exalted. Jesus be lifted up in this nation, in our church, O God. Lord, salamat. Sambahin ka't purihin ka't luwalhatiin, Father God. Lord, panguna mo kami ngayong gabi at mabigyan ka namin ng karangalan. And once again, bless those who are watching tonight, Lord, as we praise you and as we worship you, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. Hallelujah. Tayo po ay magpuri kay Lord at magpasalamat sa Kanya. Amen. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Amen. Purihin kita, Yes, sasayawan kita. Amen. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko, wala nang iba. O Diyos, o Diyos. Lagi kang pasasalamatan. Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko, wala nang iba. O Diyos, o Diyos. Ikaw ang lagi kong nararanasan. Ang pag-ibig mong hindi kaya tumpasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Lagi kang masasalamatan Yes, Lord. sa lahat Lord. ng iyong kabutihan. Hallelujah. Purihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang iba. O Diyos, o Diyos, o Diyos. At lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumpasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumpasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang higit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Lagi kang masasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Purihin kita, sasayawan kita. Sa presensya mo, ako'y
magsasaya sa puso ko'y wala nang iba. O Diyos, O Diyos, pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig kong hindi kaya lumpasan ang kahit na sino pa man. Wala namang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Sa bagay na kong nararanasan pag-ibig mong hindi kaya lumpasan ang kahit na sino pa man. Wala namang hihigit pa sa iyong pagmamahal o mapagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Yes, kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Diyos, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, kung may pagsubok man o kapipitan, ako ay may lalakitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin pag-ibig mo, ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Pasalamatan natin ang Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. O Diyos, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala na ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala na ibang nanaisip pa, kundi pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin
Buhay ko na, sambahin ka, O Diyos. Ang sa'yo'y sumamba, wala nang ibang naraisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ang katulad mo. Salamat, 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 O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Muli pa, sabihin natin salamat, O Diyos. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Sumigaw! Sumigaw! Sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, sumigaw! Sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin natin ang Diyos. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Wagas na papuri, wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri, O Diyos. Wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, awitan siya, luwalhatin siya. Wagas na papuri, O Diyos. Wagas na papuri, sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, sumigaw, sa galak, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na pinakamalakas sa sigaw. Sumigaw, sa galak, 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 ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Ay, sumigaw! Sumigaw! Purihin ang Diyos! Salamat, Panginoon! Yes, Lord. Salamat, salamat, O Diyos! Purihin ka ng iyong Yes, O
sa awit, O Diyos. Patuloy ka namin aawitan. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. Hallelujah. O Diyos, sa kabanalan mo, malulugod ako, buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Awitin po natin ang buong puso, O Diyos. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, malulugod ako, buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang, Panginoon. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Pupurihin ka sa awit, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa pupurihin natin ang Diyos, sambahin natin ang Diyos na buhay. Nadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, Panginoon. Pupurihin ka, pupurihin natin ang ating Panginoon. Ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka, Diyos. Pupurihin ka sa awit, tataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan.
at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalagitnaan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y laging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalagitnaan ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwinga, sa bawat sandali. Papupurihan ka hanggat ika'y karapat-dapat. Ang aming pagsamba, O Diyos, ang aming pagsamba. Itataas kita sa aking pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwing sa bawat sandali. Papupurihan ka pagkat ika'y karapat-dapat. Ngunit pa sa huling pagkakataon, itataas kita. Itataas kita sa aming pagsamba, dadakilain ang pangalan mo sa tuwinga, sa bawat sandali. Papupurihan ka pagkat ika'y karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat. Ika'y karapat-dapat sa aming pagsamba. O sambahin natin ang Panginoon. Sambahin natin ang ating Panginoon. Purihin ka. Purihin ka. Aawitan ka. Luluwalhatian ka. Hallelujah. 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 Yes, O Lord. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kabutihan mo, kadakilaan. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad,
wala nang papantay sa iyo. Papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos. Noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan. Kadakilaan mo, kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sabihin natin, Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw ang Diyos noon pa man, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, hindi ka nagbabago, Panginoon. Ikaw ang Diyos ngayon at magpakailanman. O, purihin natin ang Diyos. Purihin natin ang Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin siya. Walang katulad ang ating Diyos na Panginoon. Sambahin natin ang Panginoon. Luwalhatiin siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, purihin ka. Come on, people of God. People of God, purihin natin ang Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Hari ng mga hari. Paglingkuran natin ang Diyos. Nalulugod ang Diyos sa papuri ng kanyang mga anak. Nalulugod ang Diyos. Natutuwa ang Panginoon. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Purihin ka. Purihin ka magpakailan pa man. Hallelujah. Hallelujah. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, luwalhatiin natin ang Diyos. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman.
kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka. Everybody, luwalhatiin natin ang Diyos. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. For the last time, for the last time. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Hallelujah! Kadakilaan mo ay walang hanggan. Yes, Lord! Hallelujah! Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Noon hanggang ngayon. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Hallelujah! Oh, clap your hands on you people! Shout unto God with a voice of triumph! For the Lord is good, His mercy endureth forever. Malaya tayo! Malayang lumipad! Malayang sumayaw! Malayang lumundag! Hallelujah! Malaya, malaya! Amen! Malaya, malaya! Amen! Lahat ng malaya, umawit sa Panginoon. Malaya, malayang, malayang, malaya. Yes, amen! Hallelujah! Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko, Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Yes, Lord, amen. Ang kasalanan at ang kalungkutan, ginawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya! Malaya, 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 malaya. Tayo'y malaya! Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, ginawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sigaw, oh! Malayang sumayaw, malayang lumundag, malayang lumundag.
Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya, malaya, say, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya, Diyos. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang Kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y hinalaya. Kasalanan, ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Hallelujah! Praise God, praise God, praise God! Amen! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Hallelujah! Nadarama ko po na ang Diyos ay natutuwa, nalulugod sa ating pag-awit, sa ating pagsamba sa Kanya, because this is the number one reason why God created us in His own image, is to give Him glory, to praise Him, to worship Him, dahil tayo pinalaya na sa kasalanan, pinagaling sa karamdaman, kaya po ang buhay natin ay italaga kay Lord, ilaan sa Kanya. So praise God, God bless you all, at magkita-kita po tayo sa Wednesday ng 9 a.m. Magaganda po ang mga teaching natin ngayon. Makinig po kayo, mag-take note po kayo, at mabe-bless po kayo sa mga mensahe po natin, MWF ng 9 a.m. at sa Wednesday rin po ng gabi. Magkita-kita po tayo. So, manalangin po tayo sandali. Father God, we offer all these things unto you, Lord, even our lives. Lord, we declare, Lord, that our nation of the Philippines ay magiging free na sa COVID, Lord God. In Jesus' name, Lord, in Jesus' name, may your power, may your spirit move in our nation. Lord, even our beloved President Rodrigo Roa Duterte continue to strengthen his body, his life. Lord, ilayo mo siya sa anumang karamdaman at sakit. Palakasin mo ang bawat organ niya sa loob ng katawan at palibutan niyo po siya ng mga matatapat na kanyang gabinete, O Diyos. In the name of Jesus, Lord, in the name of Jesus, we pray for his strength, O God, at complete healing kung mayroon man siya nararamdaman sa katawan. Lord, ikaw ang aming Diyos na may gawa ng langit at lupa. Bless his life, bless his leadership in our nation. Lord, ang aming mga kababayan na may mga karamdaman at sakit pa sa mga ospital, Lord, ang mga tinamaan pa ng COVID-19, sila po ay pagalingin mo. Lord, sila po ay magdasal sa iyo, manalangin na ikaw ang pag-asa nila, ikaw ang kanilang buhay at kalakasan na wala ng iba pa. Lord, salamat. We declare, Lord, that Jesus Christ is Lord over the Philippines, O God. Lord, si Jesus ang maitaas lamang sa aming bansa, sa lahat ng sangin ng aming gobyerno, Panginoon. At dahil ang aming bansa ay para sa iyo lamang, Panginoong Sus. Ikaw ang nagsabing, blessed is the nation whose God is the Lord. We declare, Lord God, that the Philippines will become free, Lord God. Lord, sa COVID-19 na ito at sa ano pa mang virus, O God, na kumakalat pa, Lord God Almighty. Lord, we give you honor, we give you praise and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen, amen. God bless you all. Amen. To God be the glory.